Nagsisimula ang palabas sa isang pangkat ng US Navy Seals na magligtas sa isang agent ng CIA na kinuha ng militar ng Syria. Ngunit nang palayain nila ang nasabing agent, napagtanto ng kanilang pinuno na si John Kelly na nasa Russia talaga sila at hindi sa Syria, kaya nagpasya silang umalis kaagad. Gayunpaman nang sinubukan nilang umalis, pinaputukan sila ng RPG mula sa mga puwersa ng kaaway. Ang pag ito ay nagdudulot ng butas sa sahig na humahantong sa team na bumagsak sa lupa sa ibaba. Si Kelly ay mabilis na naglulunsad ng counter-attack. Habang si Robert na isang operatiba ng CIA sa misyon, ay nakatoon sa pagliligtas sa bihag. Matapos talunin ang mga sundalo ng kaaway, si Kelly at ang kanyang natitirang mga miyembro ng koponan kasama si Robert at ang mga nailigtas na mga bihag ay sumugod sa helikopter. Ipinahayag ni Kelly ang kanyang pagkadismaya sa paniniwalang sinama sila ni Robert sa pag-atake sa base ng hukbo ng Russia. Gayunpaman, itinanggi ni Robert ang anumang kaalaman sa planong ito at iginiit na hindi siya kailanman nalukuhin sila. Makalipas ang tatlong buwan, nagretiro si Kelly mula sa militar at nag-focus sa paggoogle ng oras sa kanyang pamilya. Ang kanyang asawang si Pam ay buntis sa kanilang unang anak. Habang manibisita ang isang kaibigan si Kelly ay nagkwento tungkol sa kanyang bagong trabaho bilang isang security guard. Nagbabahagi din siya ng mga kwento ng kanyang kamakailang mga karanasan. Samantala isa sa mga kaibigan ni Kelly na naging bahagi ng isang hostage rescue mission sa Syria ay nag enjoy sa isang tahimik na sandali kasama ang kanyang masayang pamilya. Ngunit habang siya ay nagtatapon ng basura, siya ay nabandol ng isang humaharurot na sasakyan at namatay sa harap ng kanyang anak na babae na nakasaksi sa kakilakilabot na kaganapan. Kasunod nito ang iba pang mga kaibigan ni Kelly na kasama niya sa secret mission sa Syria ay isa-isang pinuntirya at pinatay ng isang misteryosong grupo. Isang gabi ay naghahanda na si Kelly at ang kanyang asawa para matulog sa kanilang kwarto sa itaas. Ngunit hindi makatulog si Kelly kaya bumaba siya para magmeryenda at nakinig ng musika, nang biglang nawala ng kuryente sa kanilang bahay at pumasok ang mga kalaban patungo sa kwarto kung saan natutulog si Pam. Nang makarinig ng ingay mula sa itaas ay hinawakan ni Kelly ang kanyang baril at hinarap ang kalaban. Binaril niya ang isang madilim na pigire na nanghihimasok sa kanilang tahanan. Ngunit nasugatan ng husto ang kanyang sarili. Sa kabutihang palad ang kalaban ay naubusan ng mga bala bago nagdulot ng higit pang pinsala kay Kelly at nakatakas. Kinabukasan ay na-hospital si Kelly na may matinding pinsala. Pagkatapos ng insidente isang mahalagang pagpupulong ang naganap sa pagitan ng mga opisyal ng CIA at ng mga SEAL. Ikinwento ni Robert ang mga kaganapan ng pagliligtas sa hostage na pinamumunuan ng pangkat ni Kelly. Nagpasya silang maglunsad ng investigasyon sa usaping ito. Sa hospital nagising si Kelly sa mapangwasak na balita na ang kanyang asawa at hindi pa isinisilang na anak ay Carl Lunos na namatay. Nataranto siya at nakiusap kay Karen na kanyang dating silbos na ibunyag ang mga pagkakakilanlan ng mga taong umataki sa kanyang tahanan. Gayun pa man ipinaliwanag ni Karen na ang kaso ay nasa ilalim na ng investigasyon at hindi niya alam kung sino ang mga nahanggas na umataki sa kanya. Makalipas ang ilang araw ay nakatanggap si Karen ng imbitasyon sa isang confidential na pagpupulong sa Washington, D.C. kasama sina Robert at Secretary of Defense Thomas Clay. Sa panahon ng pulong na isiniwalat ni Robert na ang mga taong responsable sa pagkamatay ng asawa ni Kelly ay mga sundalong Russian na nauugnay sa SB Federal Security Service ng Russian Federation. Sila ay maghihigati sa pag-atake ng pangkat ni Kelly sa punong tanggapan ng FSB sa Aleppo, Syria. Upang hindi gawing komplikado ang mga bagay nagpasya ang Estados Unidos na isara ang kaso upang maiwasan ang mga tensyon sa Russia mula sa paglaki. Pinilit ni Karen na tanggapin ang desisyong ito. Habang lumilipas ang panahon, ipinagpatuloy ni Kelly ang kanyang pisikal na rehabilitasyon sa pamamagitan ng mga sesyon ng pagsasanay. Isang araw, ipinalam sa kanya ni Karen na ang mga sundalong Russian ang may pananagutan sa pag-atake sa kanya kahit na ang kaso ay naisara na. Nang nag-aalala siya tungkol sa kaligtasan ni Kelly, ibinigay sa kanya ni Karen ang mga file at mga larawan ng pasaporte na nagnangalang Andrew na tumulong sa hukbong Russia na makalusot sa Amerika. Tila si Andrew ang nang plano ng pag-atake noong gabing iyon. Pagkatapos ng isang sesyon ng pagsasanay, umuwi si Kelly at nilunod ang kanyang emosyon sa alak. Pagkatapos ay pumunta siya sa opisina ni Andrew kung saan nakaharap niya ang dalawa niyang mga bodyguard sa pamamagitan ng pagkukunwaring lasing at hindi matatag. Nang makita niya si Andrew na sumakay sa kanyang sasakyan ay mabilis na bumalik si Kelly sa kanyang sariling sasakyan. Sinundan niya ang sasakyan ni Andrew at nagdulot ng banggaan at natrap ang sasakyan ni Andrew sa pagitan ng isang truck na pumipigil sa kanyang pagtakas. Pagkatapos ay sinunog ni Kelly ang kotse ni Andrew. Hinarap niya si Andrew na nakatutok ang baril. Hiniling niyang malaman kung sino ang may pananagutan sa pag-atake na ikinamatay ng kanyang asawa. Sa kabila ng unang pag-aatubili ni Andrew ay binaril siya ni Kelly sa binti upang pilitin siyang magsalita. Kalaunan ay isiniwalat ni Andrew ang isang pangalan na Victor. Ang pag-atake kay Andrew ay nagpapataas ng tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Russia na namunguna sa mga eksperto sa politika at maaaring magdulot ito ng panibagong digmaan. Isang araw, binisita ni Karen si Kelly sa bilangguan pagkatapos ng kanyang mga aksyon kay Andrew. Doon ay ipinahayag ni Kelly ang kanyang determinasyon na subigbayan ang asasin saan man siya. Makalipas ang ilang sandali pagkatapos bumalik sa kanyang selda si Kelly ay pilit na dinadala ng ilang mga gwardya ng bilangguan. Tumatanggi siyang makipagtulungan at nakipag-away sa kanila at hinawakan ang sitwasyon. Kalaunan ay nagtagumpay siya sa pamamagitan ng pagkuhan ng isa sa mga gwardya bilang bihag at lumabas sila ng selda. Kalaunan, isang ninja hero ang ipinadala ni Clay at ipinatawag si Kelly sa kanyang opisina. Pagdating ay hiniling kay Kelly na tukuyin ang isang serye ng mga larawan at kumpirmahin ang pangalan na nakuha niya mula kay Andrew. Matapos banggitin si Victor, ipinahayag ni Robert na si Victor ay isang dating opisyal ng Spetsnaz na naging spy ng Russia at matagal nang hinahanap ng CIA. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap ay nakaiwas si Victor sa paghuli. Ayon sa CIA intelligence si Victor ay kasalukuyang nagtatago sa Murmansk, Russia. Nang alam na ang pumatay sa kanyang asawa ay malaya pa rin. Si Kelly ay nag-alok na makipagtulungan sa CIA na mahuli si Victor. Habang si Clay sa simula ay nag-aalangan, ngunit sa kalaunan ay sumang-ayon siya. Ngunit iginiit niya na dapat bumalik si Kelly sa bilangguan minsan kapag natapos na ang misyon. Si Kelly, Karen at ang CIA team ay naghahanda ng umalis sakay ng eroplano. Habang papalapit sila sa airspace ng Russia, naghahanda si Kelly na magparachute palabas ng sasakyang panghimpapawid. Gayunpaman sinalakay ng mga Russian fighter jet ang kanilang eroplano na naging sanhi ng pagkasunog ng mga pakpak ng eroplano. Mabilis itong bumaba at bumagsak sa dagat at binaha ang kabin ng tubig. Sa kabila ng kaguluhan nagtagumpay si Kelly at ang koponan na makatakas at sumakay sa isang boat at dumiretso sa hangganan ng Russia. Pagdating sa safe house ininumungkahi ni Kelly na ang pag ng eroplano ay maaaring makinabang sa kanila. Dahil ipagpalagay ng mga Russia na sila ay namatay, gayon pa man nagsimula siyang maghinala kay Robert ng pagkakanulo dahil hindi siya sumama sa kanila. Natatakot si Kelly na baka malaman ng mga Russian ang tungkol sa kanilang presensya na nagdulot ng mga pagdududa tungkol sa katapatan ni Robert. Kalaunan na ay nakita ni Kelly si Robert kung saan tila nakikipagtulungan siya sa mga Russian. Gayon pa man ipinagtanggol ni Robert ang kanyang sarili na nagpapaliwanag na pumunta siya sa Mermans matapos malinig ang tungkol sa pag-atake sa eroplano. Sa pag-aakalang patay na si Kelly at ang koponan. Kaya binalak niyang patayin si Victor dahil alam niya ang kanyang lokasyon sa lungsod. Nakumbinsi sa mga pagtitiyak ng katapatan ni Robert ay nakipagkasundo sa kanya si Kelly. Mamaya ng gabing iyon, si Kelly Karen at ang kanilang team ay naglunsad ng isang pag-atake sa bahay ni Victor. At natagpuan lamang si Victor na naghihintay sa kanila. Nakakagulat na si Victor ay nakasuot ng suicide vest at nakaupo na may hawak na bomb trigger. Inakusahan niya si Kelly at ang kanyang koponan ng mga pon na ng Amerika upang pukawin ang kipagdigma sa Russia. At nagsasabing sila ay isa para sa agenda ng hari. Nang walang pag-aalinlangan ay pinasabog ni Victor ang bomba na nagdulot ng isang napakalaking pagsabog at pagkawasak. Si Kelly at ang kanyang mga miyembro ng koponan ay nakaligtas sa pagsabog. Ngunit ang kanilang kaligtasan ay panandalian lamang habang pinukuntirya sila ng isang sniper na nagresulta sa kamatayan ng isang miyembro ng koponan at dalawang pulis na Russian sa labas. Samilong sila sa madilim na mga guho ng apartment ni Victor. Sila ay nasa ilalim ng walang humpay na pakikipaglaban sa sniper. Determinadong alisin ang banta, lumusat si Kelly sa isang butas sa dingding na natukoy ang posisyon ng sniper. Sa kalaunan ay nagawa nilang madaig ang sniper. Gayunpaman, pinalibutan ng mga pulis at sundalo ng Russia ang gusali ng apartment. Nagpa siya ang kanyang koponan na dapat na silang umalis. Habang si Kelly ay humaharap sa mga pulis at mga sundalo na hinahagisan niya ng mga granada sa isang nakaparadang kotse upang lumikha ng isang distraction. Habang nagpapahintulot si na Karen at ang kanyang squad upang matagumpay na makatakas. Ang matinding putukan sa pagitan ni Kelly at ng mga puwersang Russian ay nagpatuloy, kung saan si Kelly sa kalaunan ay naghagis ng bomba mula sa ground floor na nagdulot ng mabibigat na casualty sa mga sundalo. Sa wakas ay nakalaya si Kelly mula sa pagkubkob ng hukbong Russian sa pamamagitan ng pagbabalat kayo sa sarili sa isang uniforme ng hukbong Russian. At tinapan ang kanyang mukha ng isang tear gas mask. Sumuray-suray siya sa malapit na kotse kung saan mabilis siyang tumakas kasama ang kanyang team. Kinabukasan sa kabila ng kanyang mga pinsala sinusubukan ni Kelly na maging matatag at nakarating siya sa kanyang kupunan. Nagtipon sila kasama si Robert na dalidaling umalis sa Russia sakay ng barko na nagmumuni-muni sa mga salita ni Victor tungkol sa pagmamanipula ng mas mataas sa kanila. Iminumungkahi ni Robert na pekay ni Kelly ang kanyang sariling pagkamatay upang matuklasan ang mastermind sa likod ng mga pangyayari. Sa Washington kinuha ni Kelly si Clay upang imbistigahan. Sinabi niya na sasaktan niya kanyang pamilya bilang pagganti sa pagdurusa na kanyang tiniis. Si Clay ay nagpapakita ng tunay na motibo sa likod ng pagpapadala kay Kelly sa misyon. Dahil nagbabalak ang Amerika na makipaglaban sa mga Russian upang pataasin ang kanilang ekonomiya. Si Kelly at ang kanyang kuponan ay mga kasangkapan lamang na ginamit bilang pain sa politikal na maniobra na ito. Ang lahat ng mga pagsisiwalat na ito ay nagpatindi sa galit ni Kelly lalo pang pinaandar niya ang kanyang sasakyan patungo sa ilog, habang nasa loob pa rin si Clay na nagresulta sa kanyang pagkalunod. Ilang araw pagkaraan ang pagkamatay ni Clay ay opisyal na binansagan bilang pagpapakamatay at siya ay pinarangalan ng isang military funeral. Samantala si Kelly ay pinaniniwala ang namatay sa kanyang paglalakbay sa Russia at inihimlay sa tabi ng libingan ng kanyang asawa. Kaya iniiwasan ni Kelly ang kanyang pagkabilanggo. Sa pagtatapos ng pelikula si Robert ay nagbigay ng voice recording ng paghaharap ni Kelly kay Clay sa Pangulo. Sa tulong ni Karen sinimulan ni Kelly ang isang bagong buhay sa ilalim ng isang bagong pagkakakilanlan na umalis sa Amerika. Salamat sa panonood kaibigan, salamat!